explanation. Hello guys, may oras. Nagbabalik after almost a year. Bali yung magiging tutorial natin ngayon ay yung kanta ni Angelo Javier na Pure Imagination. Lead lang siya kaya madali lang. So umpisa na natin. Yun yung first step natin ha. So mag-umpisa siya sa second fret ng C string. And then dito sa first fret ng E string. Tapos dito. Yan. Ganito. Gagawin lang natin siya ng 3 beses. Pag-connect natin. Then, jump tayo sa 7th fret. Tapos sa 8th fret. Bali yung magiging tono niya, ganito siya. Yan. Bali, pag jump natin dito sa 7th fret, lilitaw na gagawa tayo ng 4 na note dito at 3 note dito sa 8th fret. So, alternate lang siya. Yan. After nun, dito sa 3rd fret ng C string. Pag-connect lang natin lahat. And then, next step, 5th fret, same string. Yan, ganun lang siya. 5th, 3rd, tapos open. Then, next step. Yan. Open, 1st, and 3rd. So, pag-connect natin mula dito. So, from the top tayo. Next step. Lilipat naman ng string dito sa pangalawa, sa taas. 3rd fret, then 1st fret, tapos open. And then, magdagdag tayo ng 2 open. Close. Open ulit. Tapos, ganito yung tunog niya. Close, open. Okay, from the top tayo. Madali lang siya. Bali, yung next video na ipe-prepare ko ay yung same song, pero meron siyang chords. Yung kasing chords niya medyo unusual, mga 7th note, uncommon, kaya medyo mahirap
ilipat sa ukulele. But then, isi-simplify natin para mas maganda siyang pakinggan. So, yun lamang at salamat.